6 weeks niya nakakas. Patience ang at kapag inalis natin ang cast, hindi pa rin, magte-therapy ka pa. Pagkatapos ng therapy, ibabalot pa natin. Patience ang patience. Tapos po, nalaman pa ng isang doktor ang kaibigan po namin, family doctor po namin, si Dr. Nenny Magtoto. Nung nalaman yun, siguro nang balitaan niya, tinex niya ako kagad. Sabi sa akin ni doktor, sabi sa akin, alam ko sa misa, magaling ka. Pero sa paggamot, mas magaling kaming doktor. So makinig ka sa doktor mo, patience, patience. Gusto na, panaalo lang na nabalik, gusto ko na magbago agad na naglalaro ulit. Hindi mo parang gano'n. At gano'n din po yung mga pagbabago sa buhay natin. Hindi mo makukuha sa mabilisan. May naalala ko sa tao, nagdarasal sa Panginoon, sabi niya, Panginoon, Lord, give me patience. Panginoon, bigyan mo ako ng pasensya, please, pero gusto ko ngayon, ngayon na. Ano yun? Humingi ng pasensya, gusto ngayon kagad. No? Mga tunay na pagbabago po nangyayari sa matagal na panahon. Ilang taon umiikot ang mga Hudi bago dumating sa pagbabago ng kalayaan sa Promised Land. 40 years. Ilan tayo nagturo sa diktador bago tayo naging malaya under Marcos? 20 years. Mga tunay na pagbabago nangyayari po ng matagal. Si Amon Ed, wala pa ng pagbabago ginagawa, inalis na natin after 3 years. Walang pagbabago mangyayari. Kaya, mga pagbabago po, tunay na pagbabago sometimes, it takes years. Mabagal na paraan. Yung tatay ko po, sumalangit po ako ng kayo. Ay, maliit kami, tigas-tigas po ng puro ng tatay ko. Anong sinabi niya, yun na. Ay, nako, nagalit ako minsan sa kanya. Alam po niya, napansin ko nagbago ang tatay ko. Siguro mga 5 years, 3 years before he died. Nung naging mahinahon siya, hindi na pumilit ang puro. Hindi na lumalaman sa amin. Nung mga 65 years old na tayo, nung nagbago siya. Pero nung nagbago siya at napansin ko yun, ay doon ko po talagang pinakalat lahat ng galit ko sa kanya. Biglang nawala. Kung nakita ko yung pagbabago sa kanya, pagkatapos ng mahabang panahon. Amen? Amen. Ikatlo po, ang tunay na pagbabago, kuminsan po, hindi lang kuminsan. Madalas po, ang dami natin parang ginagawa upang magbago at walang nangyayari. Dahil sa bandang muli, ang mga tunay na pagbabago ay nangyayari sa pamamagitan lang ng dasal at pag-ibig. Ang tunay na pagbabago ay mangyayari lamang sa pamamagitan ng panalangin at pag-ibig. Tingnan po ninyo ang ginawa ng Panginoon. Bandang muli, nung gumagawa siya ng milagro upang magbago ang pagkatao ng tao ito, ang ginawa niya, siya'y tuminganak sa langit, dumaing at nanalangin, he looked up to heaven and groaned. Ibig sabihin po, nagdasal siya. Ang Panginoon mismo nagsasabi, may mga pagbabago sa buhay natin na makukuha mo lamang sa pamamagitan ng dasal at pag-ibig. Sa pamamagitan ng dasal po, kuminsan doon natin matututunan at malalaman ano ba talaga ang pagbabagong kailangan. Ito ba talaga ang tamang timing sa pagbabago? Ito ba talaga ang paraan ng pagbabago? Sa pamamagitan lang po ng panalangin, doon natin makikita talaga ang tunay na pagbabago na kailangan at dapat. Maraming yung beses natin mapag-usapan ang panalangin as one way to effect change. Tingnan po natin yung pag-ibig. Mga pagbabago sa pamamagitan ng panalangin at pag-ibig. Nagklase po kami kahapon sa Taguig. At yung professor po namin, isang doctor of psychology, sinasabi niya sa akin. Alam niya sa kanya, maaaring mga psychologists hindi aaminin nito. Pero lahat sila naniniwala ng ganito. Na isang sanhi lamang, isang ugat, isang pinanggagalingan ng lahat ng sakit ng tao. Depressed siya, sad siya, angry siya, may hinanakit siya sa buhay niya, makikita ang pananaw niya, galit siya sa mundo, mga iba-ibang psychological problem, is na pinanggagalingan at ganyan. Kulang siya sa pag-ibig. Dahil ang ginawa tayo ng Panginoon Diyos,
in-program niyo po tayo upang maghanap at mangailangan ng pag-ibig. At kung minsan, ang tanging paraan ng pagbabago sa iyong kapwa ay ipagdasal sila at mahalin sila. Ang pagmamahal mo ay isang gamot na kahit ma-overdose tayo ay okay lang. Halimbawa po, ang bansa natin Pilipinas, lahat tayo pinagdarasal natin ang bansang Pilipinas. Siguro iba't ibang paraan na, iba't ibang people power yung ginawa natin. Siguro bandang muli yung ikalimang step na lang ang kailangan. Ang ipagdasal ang bansa at mahalin ang bansa natin. At hindi lang gawin parang katuwaan ng mga joke, ng mga fan. Hindi. Kundi mahalin, pagdasal at mahalin ang bansa. Ang mga politikong gusto natin magbago, siguro gano'n din ang paraan. Ang ipagdasal sila at mahalin sila. Baka sa ganun paraan ay magbago na sila. Yung Kapitolyo, gusto natin magbago, siguro rin gano'n din ang paraan. Ang ipagdasal yung nasa Kapitolyo at mag-nag-iboto. Ito sabihin, so, tatlo pong paraan upang maranasan natin ang tunay na pagbabago sa buhay natin. Unang-una, tatlong katotohanan. Unang-una, ang pagbabago ay mangyayari lamang sa tahimik na panahon. Kalawa, ang tunay na pagbabago ay hindi makukuha sa mabilisan, kundi mabagal na proseso. At ikatlo, ang tunay na pagbabago ay sa pamamagitan ng panalangin at pag-ibig. Amen? Amen. Likwento. Lumapit itong binatilyo sa lolo niya. Grandparents Day yata ngayon, ano? Happy Grandparents Day, mga lolo at lolo. So lumapit itong binatilyo sa lolo niya. Lolo, sabi niya, binata na ako. Kailangan ko nang magbago. Talaga, sabi ng lolo. Anong pagbabagong gagawin mo, iho? Ganito, lolo, magpapabutas ako ng dalawang tenga. Magpapakulay ako ng violet ng buhok. Pupuritin ko yung mga pants ko. At mula ngayon, huwag mo na akong tawagan Kiko, dahil mula ngayon, ang pangalan ko ay Kikar. So, babago na lang. Sabi ng lolo, hindi naman pagbabago ang mga yan, Iko. Ano kung pagbabago tinutukoy nyo? Lahat ng ganun, ginagawa ng mga klase ko upang magbago na ako sila? Ay, hindi yan, Iko. Ano po ang tunay na pagbabago? At ang kanyang lolo, ganitong sinabi, ito ang tunay na pagbabago, Iko. Makinig. Ganito ang tunay na pagbabago. Kapag ang mga mata mo ay may puso na, at kapag ang puso mo ay may mata na, then ikaw ay tunay na nagbago. Ang tunay na pagbabago is when your eyes have heart, and when your heart have eyes, then you have